Kakatapos lang namin mag live drama sa isang radio station dito sa Hong Kong. So ngayon, meron na mga mag-treat sa amin para kumain. Yun po, yung ano, yung mga ihaw-ihaw Ayan. dito sa Jongkong. Taste Pavilion. Ngayon ko lang nalaman guys, yung excuse ay ang ngay. Ang ngay. Yun. Gumagala po kami ng 12:05 ng umaga. Dito po sa lugar ng Jongkong. Ayan po. We are enjoying the evening. Good morning. Good morning. Shout out sa aking zero viewers. Shout out sa mga taga-Pilipinas, sa mga ah, sa mga Pilipino. Ayan, shout out sa yan, kakain lang kami guys. Kasi meron namang may matabang puso na pagkain sa amin. Imelda Pascua, wow. Sipag naman po. Opo, kasi we are invited here in Hong Kong para mag-perform ng isang radio drama. So kasama ko po ang team ng Tani Kalanglagot sa Manila. Ayan. Ate May Channel, good evening po. Good evening din sa inyo. Ma'am Imelda Pascua, maraming salamat. Ayan. Ito yung order natin. Just like that. Saan pupunta? Di ba nasa Hong Kong ka, Ma'am Imelda? Yan. Dito kami sa Hong Kong, sa Jordan. Jordan, Hong Kong kami ngayon. Kakain lang muna kami. Wow, sarap. Opo. Kuwait po. Nasa Kuwait kayo. Dito kami sa Hong Kong kami, Hong Kong. And yan yung mga kasama ko. Lapas sa Kami na lang na? Or okay din kayo? yan ko. Best ito. Bawal say con phổ thông hòa đó, phổ thông hòa nó mình à. Hindi ko naiintindihan ang sinasabi niya. Ate May siya, ano pong napang ng choice niya? Dito kami sa His Sanctuary sa Jordan. Jordan Colon, Hong Kong. Yan, His Sanctuary. Under Pastor Bong Herbosa. Ayan. Na-invite kami dito. So, lagi kami nagpe-perform ng radio drama. Kaya, eto, dito kami. Ayan, kakain muna guys. Ano pong, saan po kayo nag-church? Pero ako, member ako ng Caris Alliance Philippines. Ayan. Member tayo ng Caris Alliance Philippines. Pero dito, we are invited. And, His Sanctuary, Hong Kong sa Jordan. Ayan. Hi, Dark Shadow. Hello. Hi, Dark Shadow. Hi, Ma'am Winter Bear. Ay, shoutout po sa inyo. Medyo napagod kami. Ang layo kasi nung pamilyar ba kayo dun sa 1044 Metro Plus Radio dito sa Hong Kong. Sarap naman yan. Opo, ang sarap talaga. Tingnan niyo naman, ang sarap-sarap. Pagkisiman? Hindi tayo. Kahit tingin mo na. Para sa lahat. Baka na isa. Sarap naman.
Pwede na lang. Ayan. Ayun. Sir D, enjoy po. Opo ma'am, enjoy po talaga. Nakakamiss tuloy umuwi ng Pilipinas sa gawin pagkain. Hindi, nasa Hong Kong kami. Wala, meron din dito sa Hong Kong nga, dito kami sa Hong Kong. Yan o, tingnan mo. Sabi mo ba to? Hindi ko alam kung ano ibig sabihin yan. Kaya ba yun? Win ako. Hindi lahat na yun sa ananas. Yeah, half. Save. Ano tawag doon? Save. Sisig. Bibili ka ka. Ano tawag doon? Spicy ba? Save. Siw. Save. Siyo konti. Sisiw. Oo nga, nasa Hong Kong ka. Yung style bagahe. Asan ka, winter bear? Asan ka ngayon? Yan sa muli mga kaibigan na Ate May's channel. Gusto ko Bible drama. Meron tayong Bible drama guys. Yung yung Tanikala, that is Bible drama. Yan. Ay, si Kuya Kois pala. Pastor Kois. Yan, siya yung sponsor namin ngayon. Ayan. Nga Saudi Dark Shadow. Oh, Saudi ka lang para. Saudi, malayo para. Malayo ka sa amin, Saudi. Yeah. Riyadh, Saudi Arabia. Sana someday makapunta ka. Pero parang mas maigpit sa Saudi, di ba? Guys, it's almost 12:15 ng madaling araw na dito sa Hong Kong. Ayan, kasama ko pa rin po ang aming mga ka-team, ka-radio team ng Christian Drama. Ito po si Pastor Renz, Ate Marita, yun, and si Janelle. Tsaka yung dalawa nandun. Ando din yung director namin. Maigpit, yan. Siguro, dyan sa, yan. Dito sa US, 10 a.m. Uy, marina pagkaaga or magandang umaga sa inyo lahat. Pag may nag-aalaga ka ng mga ibang tao, gagaling. Nice. Makikita nyo naman po, grabe talaga. 7:12 ng gabi sa Riyadh. Ayan. So dito kami. Ayan, dito sa US 9 a.m. Magandang umaga po sa mga nasa Amerika ngayon na nanonood. Ayan. So yan, shout out pa rin po sa inyo lahat guys. Siya parang Philippine setup din. Ayan. Thank you. Kalimutan ko eh. Ang hindi ko makalimutan, ungay. Yan si Ate Marites po, makakakulab namin. Magkakulab kami sa abangan niyo po si Ate Marites. Yan. Ayan po ang mga nagagawa po mga pastor. Yan. Pastor Jerry Pinero. Ayan. Director ng With tanikalan na kulot, opo ng tinig, at kasama natin si Pastor June. Yes, Pastor June. Dragon, Biko, Alive yan, Church. at Senior saka Pastor. alive, din ho, yung mga 12. Renz. Yan, napakagaling mo sa sensyo po niyan. Balik, dati pa, Victorian. Ngayon ay, sabi ko, siya ho ay cum laude. Ito ho, si Dark Shadow. Ay. Pastor ho ang
Ayan, yan. Isa rin Uragon, Yan. Bicolano. Hello po Meron sa na siyang mga- mahigit na 80,000 follower. Ayan, napakasaya ko dito. Ayun, yan. Maririnig nyo guys, yun. Hindi ko rin maintindihan yung mga sinasabi nila dyan. Kasi ano yun? Chinese. Ingatan ko yung ano ko. Magulang nila, yung ganun ba? Ayan. Yan si Pastor Jun sa Ayan yung tabihan. Ligaspi. Ayan, Ligaspi. Ayan. Mga kasamahan natin na mga lingkod ng Diyos. Ayan. Ikaw yung nilapita kasi mukhang ikaw yung mayaman. Ayan, dinalan na. Kinaba. Namula ka. Namula ka. Ayan, ito po si Pastor Jerry, aming writer, director, and musical scorer. And aming Magdamot kasi. talent manager. Si Pastor Renz. Ayan, si Pastor Renz. Si Ma'am Janelle. Thank you po kay Kuya Kokoy. Sa akin. Huwag kayo saan magpasalamat, kayo magbabayad yan. Manager tayo dito. Hello po, brother and sisters, pastors. Galing po naman kay Winter Bear. Ayan. Siya ngayon ay Dami pa nasa rin, ano, Riyadh, Saudi gising? Arabia. Ayan. O yan. Ang taray pala. Hindi ko na ibibigay ko na. Kuya, maawa ka. Pag naging asawa niya, residente ka na. Ay, nakaw. Kasi mas kayo magaganyan. Dito sa US. Aba, may taga-US pa. Ang lupit. At merong Taga-Riyadh. Konti. Di ba pag konti nagagalit ako? Hello mga brothers and sisters. Hello po, Winter Bear. Hello po, Ate Mais. Hello po. Sino pa ba to? Ano? Shout out natin yung mga pangalan. Emelda Pascua. Kilala ko na kaya. Naayos ko Ayan. Hindi magkano lang ito. Ang dami. Ang dami pa nanonood. Gising pa po kayo. Hindi mo makukuha ng ano. Kanya pa nga sa ganyan ikaw. Naku, kuya. At residente ka. Ay, nako. Di na. ayun po mga kaibigan. Ayan. Ito nakakuha to. Ayan. So nakakuha tayo ng laptop kanina. Nakakuha tayo ng laptop kanina. MacBook. May pag isang makinis, kasi 16 Yung aking nakuha is 500. Hindi na. Alam mo dyan. Kasi nakuha niya. And shoutout po sa inyo lahat guys. Dapat yan, lumalakad ka sa ako. Jordan Jordan 12 eh. 180. Wala, hindi niya dala. Wow, congratulations. Hindi, binili ko. Binigyan ng 5 piso, ayaw mo, ayaw mo. 580 yan. Maliit lang ang sasabihin ko sa kanya. Ayaw mo, agagalit ako. Tapos may Jordan. 500 ano yun? Jordan 580 Hong Kong dollars. Yan, bili natin. Viewers. Salamat po. Shoutout po sa 12 viewers natin dyan. 12,000 viewers live or Pero over the kung world. wala ako bibigyan. Yan. Ay, opo. Pero, syempre, dahil mura siya. Equivalent to 4,000 lang yun, di ba? Ang mahalaga, nakamura tayo. Yan. Pero hindi yung nagmura ha. Nakamura tayo. Nakamura, naka-discount. Yan, naka-discount. Naka-discount si Dark Shadow. Yan, naka-discount. Hindi po, nakamura lang. Nakamura lang. Pero hindi nakamuda ha, nakamura lang tayo. Guys. Kuko yung ano mo, buwan.
Ayan. Ikaw ba si Black Shadow, sir? Dark Shadow po. Dark Shadow? Kuha tayo ng upuan. Ayun, ayun, no? Ano yan? Ano? Ano yan, YouTube channel. Ayan. Ayun, ayun. Yan guys. Salamat pa rin po sa inyong pagsuporta dyan sa ating mga viewers, mga listeners natin dyan na patuloy na nagtatakilik sa atin. Basta hinihintay ko ang face reveal. Yan. Basta po, samahan niyo po kami. Tulungan niyo po kami guys na mag 100 subscriber tayo. Yan. Promise namin at sigurado mag-i-invite ako ng maraming talent. Itong mga nakasama ko, baka i-invite ko to pag nag-face reveal na kami. Ayun no. Pastor, i-share mo yung link nung ano? Nung, ayun no, nag-live si Pastor pala. Sinishare niya, ang tawag dito. Dito. Yan guys. So malapit na po ako mag-face reveal. Yan. Sa mga nandito po sa Hong Kong, punta po kayo sa Breakthrough alas 9 hanggang alas 5 ng hapon. So andyan po kami, magla-live drama po kami. Kasama po si Dark Shadow. Kasama po ng mga drama talent ng isang radio, Christian radio drama. Naway ko ngayon si... Basta guys, samahan nyo kami. Salamat sa inyo guys dyan sa mga nandiyan. So, yun lang, update lang namin kayo. Katatapos lang namin ng live radio drama sa isang FM station dito sa Hong Kong. Inshallah Dark Shadow. Ibig sabihin ng Inshallah. Tinuruan ko yan. Si Miles, tinuruan ko yan. Lahat ng mga hindi na ituro. Inshallah, open ng Diyos. Lobin. Lobin nawa. Inshallah na mag 100,000 subscriber na tayo guys para marami tayong mapuntahan. At kami yung pupunta sa inyo at mag-invite din ako ng mga talent. Yan. Yes. So, ginamit ka lang, tapos kung siya tutulog sa misyonan. Sino pa? Si Roxol. Yung half height. Ay, president. President pa siya. Simple lang naman ang sinasabi natin. Kaya pala wala siya nung ano, na Sunday doon.